Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng Maja bianca gamit ang cup ng rice cooker. So, let's start. So, ilagay ko lang yung sugar sa cornstarch. Tapos, yung coconut milk. Tapos, mix nyo lang guys. Hanggang maging plain na siya. Dapat antayin nyo talagang maging plain siya guys. Yung wala ng circle ba yun. Saka yung lagyan ng mani or yung color. Nilagyan ko kasi ito ng food coloring na oil. So, nilagyan ko lang ng mani. Hindi ito masyadong durog. Mas maganda kapag durog na durog, guys. Durog na durog. At saka nilagyan ko ng food coloring na ube. Tapos, mix nyo ulit. Pwede rin kayong maglagay ng corn o kahit na anong gusto nyo, guys. So, tapos na yung purple natin. Proceed naman tayo sa white, yung normal. The simple procedure, guys. Like, ilagay nyo lang yung lahat na ingredients. Yung sugar, cornstarch, at saka yung coconut milk. Saka ganun lang. Tapos, pwede rin nyo itong lagyan ng yeast, guys. Yung pampatubo. Maganda din yun.